Hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. Hi, it's me Joan again. Ang gagawin natin ngayon is magmumukbang tayo guys. So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. Hi, it's me Joan again. Ang gagawin natin ngayon is mukbang tayo guys. So, ito sa harapan nyo. Ito, kanin na mais. Ayan. Tapos ito, bola-bola. Common. Steel remain. Ayan, fried rice. Ayan po siya, fried rice. Tapos ito, yung paborito ko, yung pakbit. Ayan, yung pakbit. Which is, ito po yung pinaka-paborito ko. Merong sabaw-sabaw. Di natin ito gagamitin. So, magkamay lang tayo. So let's eat. Enjoy watching. Kain tayo. Yan. Ito, bula-bula. Half minute. Gulay. Ang paborito ko. Minas ay nagana. Maingay dito. Sarap ng ulam. Sarap ng kain sa mais guys. Namusto ko sa bukid. Nabundok naman. Ayun guys. Ang lakas ng ulan guys. Ay, marasa. Narinig mo ba? Umulan. ISDA.
Ito naman. Ito naman yung fried rice. Yes, yung fried rice naman. Hindi ko kaya guys. Hindi ko siya maabot. Ang taklit ko. Hindi. Hindi ko po siya maubos. Paborito. Nininig na ako. Gulay. Parang maubos ito. No. Winner. Pinalaan. Ating gulay. Hindi tatawa yung kapitbahay ko. So, malapit-lapit na. Ikot na lang. Ikot na lang na iwan.
Nanginig na ako guys. Ito naman yung last. Ayun ka na guys. Ano na ako? Nagulusog na. Nanginig na ako sa ano. Yun ito sa fried rice ba? Kaya naano ko sa mantika. Ayun. Diyan na sa ningilid. Ito na lang yung naiwan. So, hindi ko siya naubos. Nahinig na ako sa pangmantika guys. Hindi ko sanay sa mantika. Hindi ko sanay sa mga merong mantika na. So, doon pa ako sa doon pa ako sa bundok namin sa probinsya. So, ayun. Lagi lang gulay. Ayun. So, dito na lang ngayon po sa auntie ko ba. Kaya one choice. So, ayun. Kakainin na lahat guys. Kakainin. So, ayun po. Maraming salamat po sa mga nanood po. Sana po ay nag-enjoy kayo. Mabubusog naman kayo guys. So, sana po ay naglalaway naman kayo dyan. So, if you like this video, please give me a like, thumbs up, and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe para malapit kayo sa mga susunod na mga upcoming videos ko po. So, whatever you value the most in life, you are become like special. So, keep always positive in your mind and put smile in your face. Bye! See you around. Thank you so much for watching. God bless us all. Ingat-ingat kayo dyan and safe. Bye! Oh